mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Good evening mga kabisyo! Mula Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Isang panibagong kwento na naman po ang ating mapapakinggan ngayon sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Mga kabisyo, isang kwento na pwedeng kumurot sa ating puso. Kwento ng isang kabisyo natin na pwede nating kapulutan ng aral. Kaya hindi ko na po papatagalin pa. Sama-sama po tayo mga kabisyo na pakinggan ang ibinahaging kwento ng ating kabisyo. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Madalas kapag sinasabing single parent, ang unang pumapasok sa isip natin, ang nanay, babae, ina na lumalaban para sa anak. Pero sa kwento ko po DJ Rocky at DJ Jello, isa akong ama na natutong maging nanay na rin. Itago niyo po ako sa pangalang Emmanuel at ito ang aking secret file. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra. Kasal kami ni Lucy sa loob na 4 na taon. Simple lang po ang buhay namin noon. Pareho kaming may trabaho. Ako ay isang pumapasok lamang sa opisina. Siya naman ay may mas malaking oportunidad na dumating na pwede siyang makapagtrabaho sa abroad. May anak kaming 2 taong gulang noon at itago na lang natin sa pangalang Erica. Isang masayahin, malambing, yung tipong kahit pagod ka na sa trabaho, isang yakap lang niya. Parang nawawala ang lahat. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra. Isang gabi, kinausap ako ni Lucy. May offer daw sa kanya sa ibang bansa. Mas malaking sahod, mas magandang kinabukasan, at malaki daw ang maitutulong nito para sa aming pamilya. Hindi po naging madali ang aking desisyon para payagan ng aking mahal na asawa. Pero bilang mag-asawa, pinag-usapan po namin mabuti. Pinili naming sumugal at may pagsapalaran ng aking mahal na asawa sa ibang bansa. Sa madaling salita po, umalis siya. Ako po ang naiwan kasama ang anak namin na si Erica. At ang mga magulang ko na siyang tumulong sa pag-aalaga. Sa una, maayos naman po. Walang palya ang communication namin. Bagong-bago pa nga noon ang Facebook kaya halos araw-araw kaming magka-chat. Pinapakita ko kay Erica ang nanay niya sa screen. Kahit minsan hindi niya pa lubos maintindihan. Alam mo DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, noong mga panahon na yun, umaasa ako noon na
pansamantala lang ang lahat. Pero dumating ang panahon na unti-unting nagbago ang takbo ng buhay. DJ Rocky at DJ Jello, nagkasakit po ang nanay ko. Ako ang sumalo sa bantay sa ospital, alaga kay Erica, pasok sa trabaho, at sobrang hirap po noong mga panahon na yun. Hanggang dumating po yung araw na hindi po kinaya ni nanay. Pumanaw na po siya sa kanyang sakit. Alam mo, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, hindi pa po ako nakakabangon sa lungkot. Isang buwan pa lang lumilipas na nawala na ang aking nanay. Sumunod naman po si Papa. 2 magulang sa loob lang ng maikling panahon. Hindi ko po alam kung ano ba nangyayari sa buhay ko noong mga panahon na yun. Pero ang tanging sinisigaw ng puso ko ay kailangan ko ng kasama. Kailangan ko ng kausap. At mas kailangan ko noong mga panahon na yun si Lucy. Pero DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, hindi po siya umuwi. Ang dahilan niya po noong mga panahon na yun, ng kontrata niya raw, ay hindi pa pwedeng umuwi. Kailangan niya daw pong tapusin. Ano man daw po ang mangyari dito sa Pilipinas. Dahil mahigpit daw po ang kanyang amo. Doon po ako unang nasaktan ng malalim. Pero pinilit kong intindihin. Pinilit kong maging matatag para kay Erica sa aming anak ni Lucy. At doon na rin po nagsimula ang pinakamalaking desisyon ko. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, iniwanan ko ang trabaho ko sa opisina. Oo, iniwanan ko. Kasi na-realize ko na hindi ko kayang pagsabayin ang lahat. Wala mag-aalaga kay Erica. Wala nang magulang na sasalo. At ayoko maramdaman ng anak ko na mag-isa lang siya. Kaya naghanap ako ng paraan. Nagnegosyo ako. Maliit lang sa umpisa at tipong buy and sell. At kung ano-ano ang aking mga tinitinda. Basta kumita lang kahit papaano. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, hindi ko inaasahan na unti-unti pong lalago ang aking inumpisahan na maliit na negosyo. Hindi man kasing laki ng sweldo ko dati, pero hawak ko na ang oras ko. Ako po ang naghahatid na kay Erica sa school. Ako na po ang naghahanda ng baon niya. Ako na rin po ang gumigising sa umaga at huling nagbabantay sa gabi kapag may sakit siya. Bitbit ko siya sa mga lakad ko. Minsan nga nasa gilid lang siya habang nakikipag-usap ako sa mga kliyente. Minsan, natutulog pa siya sa mga tabi ng mga paninda ko. Marami nagtatanong sa akin, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, kung napapahagod daw ba ako. Ang sagot ko, oo. Pero nasanay na din. Sa tulong ng kapatid kong babae, nakakaraos kami. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, alam ko na darating ang araw na magkakaroon na rin ng sister ko ng sariling pamilya at iiwanan niya din kami ni Erica. At hindi nga po nagtagal. Dumating yung araw na yun
At bumalik na naman po ko sa aking sitwasyon na nahihirapan pero kinakaya. Napapagod pero nagpapatuloy. DJ Titangelo at DJ Rakitera, habang tumatagal, napapansin ko rin ang pagbabago kay Lucy. Dati halos araw-araw kaming magkausap hanggang sa naging madalang na po ang aming pag-uusap. Yung mga reply niya sa akin ay mas maikli na. Minsan wala pang gana. May mga pagkakataon nga po na hindi siya matawagan. Busy raw, pagod, may trabaho, ang dami niya pong dahilan. Pinipilit ko pong intindihin pero may kung anong kutob na hindi ako mapaliwanag. Meron pong tumatakbo sa isip at puso ko na hindi ko alam kung ano ba yung mali sa aming relasyon. Hindi po ako mapakali. Hanggang sa dumating ang punto na lagi na kami nag-aaway. Simpleng bagay, lumalaki. Simpleng tanong, nauuwi sa sigawan. Hanggang isang gabi, hindi ko na po napigilan ang sarili ko. Tinanong ko siya. Lucy, kailan ka ba talaga uuwi? DJ Titangelo at DJ Rakitera, tumahimik siya ng sandali. Tapos ang sagot niya, sorry, hindi pa ako uuwi. Walang kasiguraduhan dahil wala pa naman ako masyado naiipon. Alam mo naman, nagpapadala ako sa inyo. Sobra na naman ako nalungkot, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Yung mga sagot niyang walang kasiguraduhan, walang pangako, at dun ako tuluyan na nagalit. Pero hindi ko alam na may mas mabigat pa palang katotohanan na naghihintay sa akin. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Isang araw, may nag-message sa akin. Isang mutual friend namin. Nung nakausap ko po, medyo nag-aalangan pa siya nung umpisa. Pero habang tumatagal po ang aming usapan, sinabi niya rin po ang lahat ng kanyang nalalaman. Ang bungad niya po sa akin, pare, gusto mo ba talagang malaman yung totoo? Yung nabasa ko po yung kanyang message na yon, DJ Titangelo at DJ Rakitera, kinabahan po ako. Kasunod po ng kanyang mensahe na yon, ay may pinadala po siyang litrato. At yung nasa litrato ay si Lucy. Kasama ang isang lalaki. Magkalapit sila. Sobrang saya nila dun sa litrato. Hindi ko pa rin po agad mapaniwalaan yung nakita ko na pinadala po sa akin ng aming kaibigan. Hanggang sa may isa pa siyang sinabi. Pare, huwag ka sana mabibigla.
Buntis si Lucy. DJ Titangelo at DJ Rakitera, parang gumuho po ang mundo ko sa isang iglap. Hindi ako agad naniwala. In denial pa nga po ako noong mga panahon na yun. Ayokong maniwala dahil mahal na mahal ko po si Lucy. At naniniwala po ako na hindi niya gagawin sa akin yun. Ang una ko pong ginawa, DJ Titangelo at DJ Rakitera, kinumpronta ko siya. Matagal siya bago sumagot. Dinahan-dahan ko ang mga tanong ko sa kanya. Pinipilit ko pa rin na paniwalaan ng lahat na hindi totoo na buntis siya at meron na siyang ibang kinakasama sa ibang bansa. Pero ang pinakamasakit na natanggap ko ay yung mismong kwento na ibinahagi sa akin ng aming kaibigan ay lumabas din sa bibig ni Lucy. Umamin siya na totoo raw na buntis siya. Nabuntis daw po siya ng ibang lahi. Alam mo, DJ Titangelo at DJ Rakitera, ang pinakamasakit pa ay yung sinabi niya sa akin na hindi na raw siya uuwi. Ako na raw po ang bahala kay Erica. May mahal na raw siyang iba. At doon na daw po siya bubuo ng pamilya. DJ Titangelo, DJ Rakitera, hindi ko po mapaliwanag ang sakit. Halo-halo po ang emosyon na nararamdaman ko. Galit, lungkot, panghihinayang, lahat po sabay-sabay. Pero kailangan kong maging matatag. Kailangan kong maging matibay, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Dahil meron pa akong isang pinanghahawakan. Yung anak namin na si Erica. Siya ang dahilan kung bakit ako bumabangon. Kung bakit ako nagiging matibay araw-araw. Siya ang dahilan kung bakit pinili kong magpakatatag. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Ngayong taon na po na ito ay 18 years old na po ang anak ko. Dalaga na po. Malakas, mabuti ang puso. At sa bawat tagumpay niya, alam kong kahit papaano, may nagawa akong tama. Hindi ko po akalain na mapapalaki ko po mag-isa ang aking anak na si Erica. Mahirap, masakit, nakakapagod. Na bilang isang ama, ay palitan mo yung ilaw ng tahanan. Hindi lang ako ama, kundi isang ina rin na gumabay sa nag-iisa naming anak na si Erica. Kaya sa pagkakataon na to, DJ Titangelo at DJ Rakitera, gusto ko lang po sanang bumati ng Happy Mother's Day sa lahat ng mga tatay na tulad ko na hindi man perpekto
pero piniling punan ang kakulangan. At happy Mother's Day din po sa lahat ng mga nanay na nagpakananay sa kanilang mga anak. Gusto ko lang pong sabihin na mahalin natin ang mga anak natin. Muli, ako si Emmanuel at ito ang aking Secret File.